tayo nandito na sunat, kanaba paralo. Mana ka pa kaya sila nilagong sibo, hindi kaya sa gagawin na, yan sa pakaso, sunat. Na so ka sa pakasibo, sunat na daan, busong. Hindi pa ganeron. Kadua, so kapag namanat, napamilay mo. O diyan yan kapag dia makasunod sa marata, ako dia makasapat sa makiya, nagkapa kaya to, ayaw pa to na tumanong so, amanat. Bukit na may katigin na, may ka matay ako, na may kaipilipong ako niyo, na ilipong yung raman na gold. O di na, so duwa ka na gulawan, ipagpita, hindi ka pa kayo. Kapi ako na to amanat. Hindi ka pa kayo magayron, kanya kang nilipong kami sa haram. Ayaw ko ba pumunta na amanat, na sudah makasupaksi ko, agam matanong, apakah suluk sa haram, wallahu a'lam. Ikadua pakit sa Sheikh, Assalamualaikum ya Sheikhana. Mipantag yan sa kami ang mga student. So, mipantag po year in party sa school. Inumon akna ba kun haram akna ba Christmas party. Na year end, na suluk, pakaragyan na sarwang. Abadi ko para din sa mga Muslim sa lagulinan, kung nangyayari sa madrasa, akhirul hafal il madrasa, subhanallah. Benar pada lagi sa madrasa, uli na dagdag na haram, kakanu. Agu po ko sa mga ustad. Nasa year-in party, nagsunod ron. Asiyaw, kapang iniider, kandarwa ka, kapamagidaan, kapanaraka, in short. Kabas lagi mga estudyante, yun po na biyo. Basta mati mo, nakapunara ka. Mataan, reunion sa mga estudyante, nakapunara ka. Kadinong kada sa karaoke. Dinong kada sa kasayaw. Kapunara ka. Biar na isip nila yung mga estudyante. Kaya ko gawin na nangyayak na niyag reunion, nakasayaw. Pila na pinugbumatay ang mga luksay. Nakapunara ka pa. O pa man, nasa tanong sa mga marana na di ka nakataon na sumasayaw na haram. O pa man, nangyayalok sa kanya, di ka na sukap karaoke na haram. Ano ka magbuli sa puro apalang? Ano ka magbuli sa lukaranong? Baka watay siyukoy. Hindi ko wala sa rina. Kami alok-alok sa kanya, di nga katawan na piyak ka mga sa di marana. At subalik Islam, nagyag Islam, na sumarana na di kabir. So inawa ng mga balik Islam, na ipagkubayan ng mga Muslim, mitubal sa balik Islam sa kamburti, kandarwa kakasayaw, na sa Muslim na yan kubayabayaan. Kaya nga isa, di ka nung kailan ka, anyag Islam sa balik Islam, na sumarang aligabir, na Allah, turuntan mo Allah. Ikailang ka sa Allah, nabakang pamangkot, nabakapatay, nabakagabir, ulikon, pamangkot, di ka katanawang, isubatak ng guya, kanya kami sa Christian area sa Manila, ang sa Butuan. Nasa kama pero ka Muslim ka. Na di kaya nagtatagilan si mga programiran. Pakigilan ang sana freedom of religion. Pagkakasuan sila. Basta ipagil ka si Mutaw so, makasusupak si ko, agaman niya. Katawan ng mga teacher. Ayat niya kalata-lata sa ginawa. Ang bubiya ko tutulog. Lagi ang teacher, wag, tabi-tabi yun. Ay apan sumu sa kasayaw ng sa mga teacher ang mga anak. Na di ka mamangpad yun. Nagmayroon sa kapansa, mataan, pamangdo ka sa Christian area, maranawa, darwa ka. Kapag dito sa Christian, kakasabot niya sa Muslim, nagyan kay ang Muslim, na apan malag, sumu sa kandarwa ka. Kapag tayo mga kilan, siya sa Marawi, na ada isa ko mga ginawa na na-program yan sa eskwelahan, suwatat, ilas. Nanti ko teachera, tumataro ko suwata yan, ada masapuro ragun. Elementary, mga elementary, hindi pa kandirwakaan. School pa mo, naraka pa mo. Na tumataro ko yung wata, di ko teachera yung wata, ino ka di sayaw. Ino ka di sayaw, wala ko na pwede na di sayaw. Kung hindi ko wata, hindi na wata ko alin. Wata ko ha? Ani, nakikibig na na haram. Nakaliti mo teachera darwa ka, naaway, wata ka alin. Baya ko surugan na suwatay alin. Nala ko na wata, napiyakap na raka ka. Kung niya suwatay engineer, watay doktora.
Watayaton na, kaya kapnaraman, ang ginawatayanin. Buhay ko pisulo na si watayanin. Kaya kamang sa mga maranaw. Napila kunid ka mga tutudan at di mo sa mga teacher at teachers di na sa mga teacher marana na disisayaw. Kasi sayaw na Kristiyan. Kanima, sumula lang sila na magato sa gym. Tadi tipu-tipu, na niya kanililibit pinibangada na kaya naman nag-i teacher wat atang. O di mali din. Tabo pa mo ka, susan ko sa mangga. Mataan sa maranaw. Kami ang iskwila, lagon niya kanaraka. Tadi-tadi yun. Kaso niya, liyawanan niyang benso, Kristiyan. Kaso niya lang sa kanon. Patunay po daw, niya kabilan sa ko sa Christian area, niya kabilan sa ko sa Marawi. Subhanallah. May pakita niya, Chef. Assalamualaikum. So, kating building opisina, nabuto marata? Nabunan marata, asal kanika taguan sa mga haramagay, diba? Lagi dito nakasayaw, kakaraoke, di ka pa kasubo mo maguso, babay, amay man kami silid sa mga mama, kami silid sa mga babay, yung kita na, kapiti-miting mo ibarat, kami ka pa kapi opisina, inshallah na, makianan. Asal ko man isa nagsiyapan niya na, ginawa niya, di ka doon sa ito si kasawali, kandigat sa punsa, aurat, apianot niya kagreyaman, ang nabanganan makaram. Okay, naman, pero, aupun ibarat niyo pinwiding, na kawatan ng kano, na maluanan ketaro-taruan kayo, to, kanya babay ka. Dali ka kapakay di mulele, dali nga putsi, maharam ka, si karumang ka, si ama ka, anta kasi, wata ka. Apian pagpagdigan ng mga babay. At isa ka po niya gabi, na apian ng mga pagdigan, dali ka bakay, kakayan ang pagdigan si, maharam ka, hey, salok na niya kanya mga babay, nakalaman ni Isu Allah. Dahil na mabagira, tindag, na subabay, na dito pa kayo dinilele sa kanyang buhay. At kaya pan, anak ko din ang mga babay, at talaga kami mag-alere babay. Pagka na ito minsan, di, kailangan na pwede din si, makarama makakagiti mabagira, tindag o mga ulama, na si karamid, si kukalap, si ko Allah subhanahu wa ta'ala, ang nagulun, umingay ka, amalulun sa kabu, kami ada, pagdaga, benar po anak atiro mga ulama, papakay na sa pagdaga sa mga tao, mga babay, ang madakar kano, okay na sila sinusibulan din. Ang kailangan, pagdaga so, makaram ka, Wallahu a'lam. Kadaban Chef, Assalamualaikum. Tunay magtawag sa akin kaya bilang ang programa between sa guide and guidances. Tunay ba na sumbangan ng teacher, di na ni pakasyon sa student. Pag kita isa sumasige pagisin at tunay magtuwan sa ikong program abito niya sa God and Goddesses. Tunay ba na sumahan ng teacher at inipakasiyon sa student yan ang Muslim? Tanong matang ka, so mga kapir, diyan kaya mga, ito may panututan sa mga budak, siya budak, na diyan dito nila na lagi nila natuloy, no? Na diyan teacher bilangat, nabi ang program ka sa mga bataan na dito ka sila sa God's and Allahu Akbar. Napakakilasa din suwata ng mga pinapera. Agiwata ka na dito sa God of Earth, God of Wind, Allahu Akbar, mataan, tiya ka arimarin, tiya ka luwis. Mataan na iso teacher. Abo din, benar ko man ay suwa si Western, na miya buda-buda si ko agaman yan. Tapi yang subisip na dinyan, katawan. Kadinyan katawan sumana la ilaha illallah. There is no God. Bulok. Ino ka malapak. Ay di ka tanongin nga, there is no God. Napimuli ka sa mga estudyante nga, God. Api pa ng program na kapaligabu na sa mga God na ready na hindi ka pa kaya suburan. Api ng drama. Api acting, api matag-program, na hindi nga kabay ang makanaraka ka. Na idewa kayo mga murit ka na sa teacher na malukatubod. Malukatubod. Pagdala kong ngaran sa Mariam, na pamilya na Kristiyan, Miriam, Subhanallah. Kaya kalak na kami mga teacher naman to. Piligo-go, ada ilan so agama. Na siya ni malak gede, si mga wata, ang mga Jews parang, ay hindi pa kasi sa mga wata, na sumama na kapitanin. So, tiyano, bagoy. Nabasa na binisayaw. Kapsipisan ka naman sa partnero.
Kalumili niya sa mga mama, kalumili niya sa mga babae. Na uman masanin sulisit na transfer ka. Dahil ka pa nakabatali ka mga namya kapirakan kabatali. Na may nagtuwing nagkayaya, ikasakula na ng mama. May kapirakan ka kapatid, kaya kaputan pa natin yan ka. Bilang nga ito. Subhanallah, mga ina. Ino kanuaya, ibig ka. Ino kanuaya. Ino yung isa rin yung mga wakay sa mga teacher, ada kiran sa agama. Ayaw ida ka nakapanina, na inutan ka si wata ka sa ibigin, parang manot niya masasagol. Na may kasuwata ka na tuloy-loya, tumikaw, hindi kami alam ko sa kanan, hindi ka nagkangaroma. Mataan ka, may kasuwata na tundarwa ka, nalangalangan ng sukira. Na may kasuwata na pag-Islam, na ibasin ka kang ulo ka pa. Pagsubulang sa ibo, kaya lang malakan mo ng mga lokos. Nador po tayo mga kangulan, ako hindi man ito nakalukan sa po tayo ng mga kangulan. Anong manay ako pag-Islam ka, nananayang babalang ka ang buka kapatay. Nagyan ka iya mga teacher. At hindi pa kasi na yung mga, hindi pa kasi sa mga watayo. Nanayawang asok iyo Allah ikaptubo. Naawitingan sa mga lusera na gusto-gusang ka amay kaanungan na mori. Sa kada kalabya ka sa iyo ka, nalungan ka nung tumagpog ko amay kaanungan na mori. At hindi nga tuloy sa uminawang ka, napagawin ka pa sa tanong, talima. Mataan sa mga kung niya kawaraw-raw sa Diyos. Astagfirullah wa atubilay. Turun tanong Allah. Soalun Syekh, inuto ay ako namatay sa mga wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam tunay kay kumahon wallah. Inuto ay ako namatay Syekh na sa mga wataw Nabi sallallahu alaihi wasallam tunay kay kumahon Allah. So sa nakin mo Allah, nagsini mo Allah 5 taon. Okay, dapat nung si mga tapong Allah, si mo Nabi niya. At so may ayoy abi na kamalab ito kung ano Allah, na so pinakapagdubayaan yan. Na kung makababayo Allah, na tulog-tulog na so, tapang yan. Na panunod si kung tapang Allah, si mo Nabi, at ipo rin amay kaalungan na, mga rikagilati mga kawa Allah, nagkalilagsulusan ka, aguti puruso, dalawa amay kaalungan na, may kadagdag lagi, bali. So mga tapang Allah, uli na so, kaya wapat mga wataw Nabi naon, na susuwa lagi, matawag si kuti-kuti-tu, kung mga niya noon. Ingin pakawit si Syekh, Assalamualaikum. Inong so fotografi wata, babarata kapanulat sa lagi o kawin ini program. Inong so fotografi wata, babarata so kapanulat sa lagi o kawin ini program. Sa videographer, dito, tanong mo rin sa lido. Awit ka na nalingay man ito ka videographer, kami ang kasunod sa kapag Isra. Pwede kiwede. Pwede kiwede. Minus na? 5,000? Nagyan ako na low class. Naso pa naman di magubay sa low class. Kami na high class. Abi niya kada panas. Kailangan mo kada ilang babutang. Nadi ka nang ditila ka rumay. Amay yan, ito naging niya ka mo magkaroon. Pwede mo. At kung may kapwede mo, yan, nga tangalangan sa butang. At may pwede talira na ngayon sa videographer, makeup artist na bagla. Mas nyo na yung nakapitan si Karo Makadi, saka, mas nyo na yung kabatan si Karo Makabaglaw to. Ang yan kami yung nakapit. Naman yan, hindi dito kaya-kaya, kaya kapitan Makagi bagla. 3 oras. Naik na iba yun na 40,000. Nagyan kaya imam, na 5,500 gatos. At saka, hindi ka kami kaapan, hindi ka taruso, kawi, nagyan imam, nauli ka rin niya kawi, ang tituloy ka rin, si pari, yan among sa sumranaw. Amat siya gilitan, suro ka Christian, adi suro krono, Islam. Nagyan, bagay-bagay na yun, may kasun sa kapag Israel. Ikaluwa, may kasun punanan sa kapanayan sa mga sarwa. Tadi ko yung galing videographer, o di saan ito na, amay kasugubay na, pika pa na, ito na, video po na din, nasa mga, bukian, dan nasa mga, Davian, di mo kapakabubat talabian. Nasa mga abay nga na mga abay, alam mong panbilingat. Alam mong panbilikilay sa orat, na ilan alam na mama, iso. Inutan mo yung mga susuwa, dataro so haram na, dataro normal berta, no?
Mataan. Sudah pandangan sa panganeman ito na ikakayat. Na proud ko na ina. Ay, di suwata ka naman sa Allah. Yan dito mata. Kaya ka mamasa. Isip. Matang ko Allah. Kaya subisi ka haram. Na di ka naman katawan. Na sumama. Lagi mo di-ibog-ibog niya. Ay, bubutan na yung kaya tanong ba yan? Na mapasal ito na sumisilan rukman sa mapasal man totoo. Ang mga pinto naman nila sumama ng hilo. Ang ginawa mong sululoy. Napagoy na. Mga Kristiyan. Kinulakan na si Oto Nabi, si Aisha. Ano nga niya nangagot? Mga sarwang. Api ang ginagin niya doon. Nagyatanga-tanga na niya kaya lang hindi nagdito kaya mga sarwang. Ino si Inaka. Wala din yung grapet. Ngayon naman pupuya silang Yamaka. Happy live ever after. Nagiging yung grapet. 5 months, hindi lago. Dahil lang yan. Tapos siyo pakatan mo. Sumalo mo Allah. Siyo pakatan mo. Susunod ko lagi salam. Katawan niya, mga kamudano, iman to na niya kalay rate sa kamilabilag. Kamadun so, baraka. Ama ko mapusugod sa stage na ng musical. Mga Kristiyan din. Nauriyan niya na, pero si Imam, dua ka. Oh, niya kung may sa Islam. Nadua po si Imam na, ya Allah, pakabarakat, andi barakat. Andi barakat. Ami ako masugubay na music. Nadap na kong bungian. Ya ka mamisa. Then nabala ka doon. Ya Allah, buli nga sila sa nisyalan, buli nga sila sa mga pipiyawata. Na may pasag sukawin na anak 4 sa gabi. Nado sila sila sa nurag wasal. Bola ka di mga kapir. Ngayon niyo di mga maranaw. Tadi yun. Dia kapuri kawin ng maranaw. Ngayon ko raw na Rose, in the name of the Father. Kapirat ni Mary tanong marana, kapuri kawin na may lalarabil. Dia ba? Wag, dia ba dito? Mailay. Na dito na wala ka. Is umalis na sumiyan sa Kristen. Ang mga daga-daga kini nga matin sa kawin na mailay ha? Bigil na sa pulog ni Apo. Tama ni Mato na din makasal sa kasapon sa aura. Tama ni Bibuya Senior. Din na hindi sa nagpupulot din sa kawin na hailan. Diba din na, kaya sugat kami ang kila-kila. Naubik man karos, naibulang mo na pare, you may now kiss the bride. Nanayaw ka no, tanong niyo yung mga malabangan. Kaumal sumasa, naan nagpili tanong amran o dito ikaw eh. Naan na sa pangyan sa bundat na hindi na tugal kasiran. Kadiri nagsulo ng mga sarwa, yung tabusali kanina to, marana na, subulan niya pa. Kami ang kapasa-pasang ikapanong dili nga dila, marana naman dili man na pangit-pangit. Tango kaya na pangit pa. Turun ka ng Allah, ay mga maranaw, andat taman, ikapulitan ng siko sa laro Allah. Andat taman, ikapulitan ng siko, kapluber tanong Allah. Baya tanong kabaya, kanita nung gerge, nalibang ato sa mga ulama. Ridaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Ayok na widagal saya, na mau matanong penaralan itu Allah na, lima ka? Maka berami-rami, lima ka berat-berat. Menabuh ya piubul na sudah dua kalangan tanya. Kaya kata kalau lima bulan penuh, kamata-matang ko Allah. Kalau kita mau saya seminar, nanti sabar dan saya dikusir. Mama tanggal ini, siramu. Adikan, ini nunggu siran. Mengapa saja kok pada nunggu siran? Din tanong saya. Dia juga kan, ilo kailangan na makapamanggup tanong sa kasubo sa mabel kung sa pansa, di ka pugutin sa kawin. Ako lang muna music, orang muna singer. Di ka pugutin si kukawin. Ang iya kasi sila sa mga Kristiyan o mo masinatibo, may isa ka pa na may sugat at tibo Allah. O saka nag-release lang mga Biblia, na ikira pugutin ka sa kawin. Di ko mga ulama, na insaratan na ka, adal kailangan na mga haram. Daw kailangan na gulay na malakas sa buko. Daw pinagdaman ng music. Naginan, hindi ko mga ulama, ikagkapakay ang ating kasa, kawin. Kawaan na mga haramon na umating kau na pwede kasi malusan. Nalaman ka naman malusan. Kahit doon mo natin, di man. Baka bubakar, niya ka nakapipalat yaya. Kaya, aja-aja na mga layusan. Niya ka lulutan di layusan. Sudah sa pitin ng saig. Ridaan ng Allah, subhanallah. Tunay
ito na po na ikukuman siya o ATM ay nisanda sa 3K, matutundo pagkagwaro na 3,500 na kinaboto haram. O, lang, sinuliran. Katawan niyo. Niya kala nakapribo. Niya kala nakapribo. Kaginan na putiyubong ka, nakialagor nga niyan. Lagi din ang ibarat. O anak checking ka, anak na checking ka. Na ay niyan tago, na 11,500. 11,500. Na may kasi laki ng pagbilis, na prilo ya, 11,000. Na ito nakapribo. Kada patutong, nahihirap kapian ka, nagkapian ka. Diba niyan? Sambi. Kaya nung kita sa bangko, manginis pa sa pera, kalibatan na salad. Di. Nainurok ka nung sa eman to, ang ukuk ka pa na naman nasambi yun. Lagi na niya ka nakapribo. Di man to mga puro pisa, ay sasabihin sa mga itinira sa mga supermarket, mga nangalaki yun sa Marawi. Nawayatan hindi na 5,000, naibugod ko ako na 4,500. Niya ka na nakapribo. Rilan tanong Allah. Ilang mga din ang gagawin ang tanong, kapakapatanong sa tabong, nandiyan ko kayo talukman sa haram. Naging ko masuk tabong mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya natin mo nagkalibulan ka, nabagabang kalubinan, kapimol din ang halal, haram. Ako na kumatag haram, ang iyang kalaadusa, ang ginanso kapribo, ang lamang tanong katawan, at kinakamay ko adusa, nalarulingan dito kayo si inaka. Niyak kalaadusa iya kapribo. Rilan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Syekh, tunay dusa o di maginsi sa mga wedding. Teacher, zone sulusa, sa ikong kapag-leader kung mga kapulit-pulit kung mga visitors. Yo ko din pagkabalin. Diyan mo sila sa mga pag-insi, lagi nga yung tanong, asal ka diyak kaliro na, diyak kaliro na, haram, lagi lagi sa insi, insi sa eskwelahan, insi sa kawin, insi sa politikal na meeting, diyan mo sila ro. Kaya kang tuharamin na sa kaibaratuan ng mga haramon, in-introduce ka sa singer, in-introduce ka sa sayaw, namin bulis ka niya na, haram. O may nagsipo pa ka sa lugar, di ba ka? Nanormal na na, galibog. Kaya kang tuharamin na, so galibog kami, wala kang galibog ka sa haram. Lagi mo ka teacher, kapakay. Nang baka sumunod sa kasayaw, namin bulis ka pa teacher ha? Haram, lagi luto. Nabadag yung tuloy paninggapusan o mga pakaisa. Kasi kung may pantag sa ginbuduan, makalilin si Kumongo. Kasi kung mga na bandag hukumya po so programa tanong so mga region now bakay na muna ka si mga nisa kung bakay na muna ka no okay na si Masibo mga region bagyan tanong so kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.